flavor? Flavor? Sagot gulaman, tapos yung four season. Yung fruity. Yung fruity. Ano yan? Yung parang fruit juice. Na, ang lasa. Matamis naman. Matamis ka, diba? Oh. Alright. Yung mga kalabarkada, so... Yan na yung palamig namin. Yo, what's up? Good morning mga kalabarkada and welcome back again sa ating panibagong episode. Sa episode pala ng to ay pupunta pala tayo sa bayan dahil sasamahan din natin si Mrs. na pumunta sa munisipyo dahil may aasikasuhin siya doon. At tamang tama mga kalabarkada ay maghahakot din tayo ng paninda, pero kunti lang yung hahakutin natin ngayon dahil may ire-ready kasi kami dito na pangdagdag sa mga paninda namin dahil bumili kasi kami nung nakaraan ng yung jug na para sa palamig, no? Tapos mag-iisip kami ng pwedeng kasama nun kagaya ng mga siomay, siopaw o ano pa na pwedeng pang merenda dahil tag-init nga, di ba mga kalabarkada. So kahapon kasi nag-try si Mrs. na magtinda ng palamig. So ngayon, iniisip namin na parang kulang yung palamig kasi kailangan niya ng may, siyempre pag may pangtulak, dapat may itutulak, diba? Kaya yun ang pupuntahan namin sa bayan ngayon. So naisip namin, puntahan namin yung pinagbibilhan namin ng murang frozen foods sa bayan. At doon kami titingin ng mga tawag dito na pwedeng ipares sa palamig, no? Alright, nakapagbihis na rin kami at papalis na rin kami ni Mrs. So kita-kits na lang tayo sa daan mga kalabarkada, no? Update tayo mamaya. Alright mga kalabarkada, so nandito na tayo sa may munisipyo. Bali na una na si Mrs. sa loob. Kasi kasuhin na kasi yung birth certificate ni Milay o ipapalo up na. Nandang ka pala ha? Ano sabi? Kabigay ko ng... Ano nakabigay mo lang? Kung kano kayang bayad ko sa kwan? Sa pagkuha ng birth certificate? Surat ko. 155. 155. Tapos hindi mo na kailangan pumunta ng Dutupa? Diba? Kalasyaw. Ay, Kalasyaw pala. Baka wala. Meron na siguro yan. Kanino yan? Kay Kowa. Kay po ba? Kay Milay na. Ano yung nihintay ko? Ano? Balik ka sa meeting at pinag-verify ko muna siya, okay na siya. Ipasok ko na nitong Biyernes, kasi balikan ko na naman. Pasok ko na sa next ako. Parang yung sige. Kaya ano naman. Biyernes po. Kaya 20 ang ano ko. Ay, Pick sa up 20 na pa? ako sa 20. 20 pa. Merkules pa. Alright mga kalabarkada na. So wala pa yung kay Milay. May 20. Matagal pa yun. 6 pa lang ngayon eh. May 20 pa? Oo. Ay ang tagal pa. Ano na yun? Closing na yun. Closing na yun. Hindi nakahabol. Kailangan kasi ng bata dun sa school eh. Ano ka na? Masok tayo? Sa... RPG na?
Alright mga kalabarkada na. So update tayo mamaya. Kita-kits na lang tayo mamaya sa RPG. Uy! Ano gusto mong ulamin, Bes? May isda ba tayo? Wala. Kain ng kami. Yung kamuti, di ba marami? Bali, nandito na kami pala sa palengke mga kalabarkada na. Dahil bibili kami nung para dun sa palamig. Yung powder na juice. Anong flavor ba yun ba? Hindi ko alam, hindi kung ano yung available. Ah. Pupuntahan natin yung pinagbibilhan ng mga powder juice na pang palamig. Dito na. Ano pong flavor? May, ano ba yung Kalimutan kung anong flavor. 4 season yata? Meron. Dito pala tayo mga kalabarkada sa may bilihan ng mga powder juice. Kagaya ng mga tinitimpla para sa palamig. Tapos yung mga para sa milkshake. Alam mo anong pangalan ng store na to. Ano pa ba? Ano pang gusto mong flavor? Flavor? Sagot gulaman, tapos yung 4 season. Yung fruity. Ang fruity. Ano yan? Yung parang fruit juice. Kulay blue? Ha? Kulay blue? Kulay blue ba yun? Blue lemonade? Try mo na lang yung gulaman. Ayun nga, sagot gulaman nga. Saka iced tea. Sagot gulaman. Ano yung isa, ma'am? Ito yung Four binili. season, ito yung binili natin. Yung ano, blue lemonade yata yun? Ano yun? Blue lemonade. Ah, magkano yun? 1.5. Mas mahal yun? May mango kaya? Ay, orange po. 150 po yun. Magkano yung pineapple? Pineapple po. Yung bursa po, 105. Isang pineapple. Po. Meron pong tasty pineapple. Meron pong bursa pineapple. Yung tasty magkano? 150. Ito na, mahal pala yung lemonade. Yung buo ba? Ito na lang muna. Sige, ito na lang muna. Try mo muna. Okay. Ano pa po? Yan lang muna dalawa? Hindi. May bibili ako pero nakalimutan ko. Ayan na nga ba yung hindi nabili? Yun lang. Yung ano pala, plastic na pangpalamig. Ano yung tawag doon? 4 by 10 po. Ilan? Pantinda po. Oo. 4 by 10 po. Oh, yung Ilan? dalawa. Magkano yun? Ah, sige. Yung pineapple, magkano na? Aba? Mas mahal ba yun? 9 wala pong 9 on. Pineapple. 10 lang. Oo, sige. Opo. Meron na rin. Balik na lang kami sa Friday pag ano. Thank you. Meron? Ano na? Saan tayo? Ay, boss. Panoorin mo na lang sa kababalyan. Pa-shout out, idol. Shout out sa boss. Ay, sarap naman yan. Siopaw na lang yata. Saan tayo? Yung? Bibili ba tayo ng karne? Ano bang gusto mo? Anong gusto mo? Estupado o pan? Alright mga kalabarkada na, so nakabili na kami ng powdered juice. So next na pupuntahan namin mamaya ay ang yung pang pares sa palamig. Makamaya dyan. Kilo mama, anong niya? 601 ma'am. 600. 1.7 siya po. Dito po mga may 340 na lang po. 350 ang bentahan namin. 600 yan? Opo, 340 na lang. Wala ko lang dalawa ma'am. 1.7 grams. Kano? 600 daw yan?
600 po. Asin. Pork na chop, ma'am. Dito, oh. Malapad din siya. Mamili na to. Ito, rib. Salinaga din. Pares laman. 200. Ito na, mamili po kayo. Ito, madam, o, rib. Ito na lang ako. Mag-liempo na lang. Magkano dito? Mag-liempo na lang tayo. Hindi ka lang. Sinigang? Yan na po. Ito, ma'am. Chop na po siya. Oo, pasok na. Alright mga kalabarkada na. So nandito na pala tayo sa may bilihan ng mga frozen. So titingin tayo dito ng pwedeng ipares sa palamig. Masarap ang siopaw. Ay, wala na yung siopaw? Wala sila, babe. Saan may delivery mo yung wibis? Ay, wibis na eh. Wala, wibis ma. Tikman nila, masarap. Di ba nag-try ako tapos saya? Ang bilis na. Ang bilis na nabenta. Magkano benta yung madam? O, pwede na. Mandali talaga. Ang masarap yun kahit wala ka ng... Hindi lang po nito. Isang tao nga lang bumili nun. Squidball na lang. Ito na lang po, madam. Mayroon pa tayong ganyan. Ganyan na lang. May ganyan pa tayo doon. Meron pa. Maano ka mag-sito naman doon? Ang dami yun yung nagpa-deliver ng madami. Pero webes nila na. Ano nga nilugas? Mga 1 ang po namin. Sige. So, Alright, so kita-kits na lang tayo dun sa bahay mga kalabarkada. Wala tayong nabili na pang pares sa palamig. Tara. Naubusan eh. Alright, so kita-kits na lang tayo. Update tayo pag nakarating tayo sa bahay. Nah, ang lasa. Matamis naman. Matamis pa, di ba? Ito. Alright. So, mga kalabarkada, so Yan na yung palamig namin. yan na yung Binili pandagdag namin sa paninda namin. Yung binili namin. Binili namin kaso wala tayong nabiling siopaw. Wala tayong siopaw. Siopaw-paw, oo. Andito na pala kami sa bahay mga kalabarkada na. Bali nakapag-bihis na rin ako dahil sobrang init sa daan. Sumasalubong talaga yung napakainit na hangin. At abang nagbibihis kasi ako kanina, bali nagtimpla na si Mrs. ng palamig kaya hindi ko na nabidyuhan kung paano niya tinimpla yan. Alright. Pinda. So try lang natin, kunti na lang muna, try natin kung may bibili o wala. Alright mga kalabarkada, no? So nakita nyo yung pandagdag namin sa paninda namin. Kasi habang wala namang bumibili, meron din naman yung nakaabang na palamig. So mamaya-maya siguro may mga bata, estudyante na daraan. Pag papasok na sila sa school, siguro mapapabili siguro sila ng palamig. Anong tawag dun? May tawag dyan eh. Tindahan strategy. So yun mga kalabarkada na. So bali, magkano yung convey, yung jug? 180. 180. So ito pala yung expenses sa palamig, no? 180 yung sa jug. Tapos 115 yung sa powder. Tapos magkano yung sa powder juice, be? 120. 120 sa powder juice. Tapos yung ice kasi kami na rin kasi yung gumagawa kaya libre na yung ice. So yun lang yung expenses ay yung expenses ng palamig na. Bali 120 plus 180. So nasa 300, tama ba? Mahina sa math eh.
titignan natin kung mapapalabas yung puhunan. Right. Plus mineral pa pala, 15 pesos sa mineral kasi mineral pala yung ginagamit naming tubig. So yun. So sana ay mapalabas natin. So update tayo sa next na vlog natin about sa palamig na yan. So sasabihin ko, i-update ko kayo kung napapalabas ba yung puhunan sa loob ng isang araw. Pero kalahating araw na rin kasi, kaya kalahating puhunan na lang mapapalabas. At announcement pala tayo mga kalabarkada, no, sa Merkules. Merkules ba, be? Baka. O baka sakaling sa Merkules, babiyahin na tayo papunta sa Alaminos para maghakot ulit ng parinda. O, yun lang yung vlog natin ngayong araw. So, ingat po tayong lahat and God bless po.